Ayan, kumusta po? So today, papakita ko po sa inyo kung paano nyo pa ma-monitor ang inyong SSS contribution using your mobile. So punta lang po kayo ng Play Store and search nyo po yung SSS Mobile. So ito po yung kanilang SSS Mobile app. Click nyo po yung install, pero sa akin, since na-install ko na siya, I will just click open. Yan. So, you have to put your user ID and password. So, ito po yung makikita nyo sa home screen nila. Meron pong my information, my contributions, my loans, my benefits, generate PRN, SOA, and maternity notification. So, kung click nyo po yung left upper button niya, makikita nyo po yung documentary requirements sa mga benefits. For example, magki-claim po kayo ng disability claim requirements. So, nandyan po lahat ng kailangan nyong i-prepare. Yung membership naman po, kung mag-change po kayo ng mga data nyo, and nandyan po yung requirements for member data change request. So, OFW naman po, nakalista po dito lahat ng requirements for OFW member. Kung gusto niyo po mag-apply for UMID card, pwede rin pong i-click dito and nandito po lahat ng mga requirements. Then, click nyo po yung my information. So, makikita nyo po lahat ng information dyan. And pwede nyo rin pong ma-update. So, ito na po. Click nyo po yung my contributions. So, makikita nyo po dyan lahat ng contributions nyo from the beginning. So, ako po nag-start ako hulog sa SSS last 2009. So, ayan. Then, meron din po ditong my loans, salary loan status, makikita nyo po kung may salary loan po kayo, salary loan balance, and apply for salary loan. So, as of August 2020, salary loan application in the SSS mobile app is temporarily unavailable due to system enhancement. Okay. Then, ito po yung my benefits. Kung may mga claim po kayo, makikita dito. For example, may maternity claim info kayo. And, so, I have no maternity claim, kaya wala po akong mga details na makikita dyan. Next, generate PRN. So, wala po akong PRN since pag naguhulog nga po sa mga remittance centers dito sa Abu Dhabi, hindi na kailangan ng PRN or payment reference number. Then, meron din po dito maternity notification. So, that's it po. Thank you for watching. Bye.